resibo nga gamay nga akong order is ang mabayaran ako is $294. So ngayon, napansin nyo ba ang kinis ng aking face, ng aking skin kasi palaban tayo sa filter. So pasensya na kayo guys kasi hindi ako talaga confident na walang filter. So sorry guys. Kailangan ako mag-filter. Marang confident ako na humarap sa camera. So ngayon, ang aking unbox ay itong napakamura na table. Yan, unbox na natin. Ganyanan siya ng karton para hindi masira. Tulad nito, ayan, nasira kasi nahulog. Hindi na siya malikaya na mabangga-bangga mo. Kinahanglan siya, napaksit na siya. Kani, paksit mo na siya, gadamit siya. Kinahanglan din siya, butangan ni, before ni ibalot, butangan din siya. Bisa gibabura ka ni siya, butangan ni siya, karton. Ayan, butangan ni siya karton. So, ito siya. Ayun, ito lang kasi. Ayan, kita mo sa inyo. Ayun, pagkatapos ko na ma-install.
guys, ito ang aking small table. So ayan, napaka sulit naman sa presyo niya. Okay, yun lang guys. Thank you for watching.